itaan ko, mag-umpisa ko kay Diyos. Ako'y nabayang ito at kailangan kapatan. Ulit pinasal ko na, inisip ang aman at tapat at mayroong ang kamulan. Ulit ikay mailupukas ang sabay ng tagdan ng Virgen, kaya sa darapang ang konstanto. Balpotang mawalayan, baruning pakamalan, igapuna kay mana na nilolo, kaya baliw ko rin kawatawan, detang scarecrow, detang walang tao na kingliputan na ning malayan, gawa na king dayani, makaimanan lang, king manawag pala ang tao lang magbante, king pale. Madalas sa aking kodeni, king pale, utang malapit ng mamuha. At madalas sa aking pagkanaman din, yung scarecrow, kitang nung luka rin mamang na rin kayang huli. Maglagay yung scarecrow. At minsan ikan ko kaya, sabi ko, bakit maglagay kami scarecrow? Yung sabi ng anak, simple mo, banner ang nalulog pa rin tayo, kimpale, at banner ang isa na. Banner ang nalulog, ding kambing, o kaya iayaliwang animal, at lusuban tayo bunga na ng kamatis, ng balasenas, o yung huli. At tsuya ka rin ng scarecrow, bahan pamatakuta na narinado, ang boring iayaliwang animal, ang pwedeng manira, kimpale, at huli. My brothers and sisters, kikakatawag din sa pantayanan as today we celebrate the triumph of the cross. Ikatawag mo yata ang mabinugayan na ang sa Kristano'y sarili tamo, na buri-buri tamong manakit, king Diyos ang makapago, king Cruz. Mararas po ka rin pala tamo pagkakaulipuyan ng tama na ating crucifix. Itang Kristo daya-daya katawan, mete, makabayube, king Cruz. Buri-buri tayo nakakit, inlarawan ng niyo. Samantalang yung gawin na yung larawan ng tingin, yung binangmasanting. Nakakatakot yun. Bala mo scarecrow yun. Naman mo binangmasanting yung display, ninubisang mag-display, na kaya nakakatakot. Anak. Pero, akin mo ang ding balik at ulit, akin mo ang ding nisangban. Abay babalan ka tayo, yung larawan, na ning makapakong Kristo. At madalas sabi ka rin kayo kung may yun, kundi kayo katulik mo ako yan na aking mamamatay Diyos ko. Which is totoo naman. Kung purin tayo na aking Diyos sa mga pakaking kusang mamamatay na nakalali. Baka natin tayo natin ngakungin mo, kanilang narapan eh. Baka natin tayo nasabi na yung kapes na yung name is the triumph of the cross. Yung pamagwagi na ng krus ng Kristo. Kikakatamubye. Muna, yung krus ng Kristo at itang sasabyan kung nandi na scarecrow, sisimbolo na rin itang makatakot at itago rin nalapitan man. Like scarecrow, labisang lumapit ng ayot na sa dapat. Labisang lumapit ng wild animals na sa dapat. Because sinakakit din ang nakakatakot ay itsura na ng scarecrow. Ikatago mo naman bilang Kristiyano, sasabihan tayo kung hindi tayo nakakit, gagawin tayo crucifix. Pero when it comes to the invitation of the cross, kikatago din,
tatakot tamo. O magkasagamat kini kang isang mausang kusang ulo, ang mabayan. Magkasagamat kini bisang ibayatan kipye. Magkasagamat kini kang bisang ma-enjoy kinsa mga kasakitan na bibibitan na rin pagono. Ana, bulitay nga ka na paglarawan na ni Crucifio, pero katatuan na panagkat na ni Crucifio, katatakutan tayo. Tatakutan magkasakit kindi, tatakutan magsakripisyo, tatakutan manangdaman. Hiwarin ka mamatita mo yung maling panalangin tao na yung laman. Ginuwi kayo sa anak daman. Ginuwi kayo sa anak masasakitan. Ginuwi kayo sa anak darala kayo maralang nakapagsubukan. Because we are so afraid of the reality of the cross. Tatakot tamong kinimbitasyon na ni Cruz kikatamong biye. Kaya kung itaw yung biye bayag yan. Ulitin pangalaway kami masayang biye, is mo yan, abiye. Ipapansinan mo ng tao, may biye na sa tao sana all. Buta kalimbawa na mga magkasakit, ay ka-bless naman. Buta kalimbawa, ay magkasakit, hindi sa tao swerte yun naman. Because our idea kinmayan, our idea kinay masakit, swerte, maya, we are blessed. Makanyang tayo, hindi sabihin niya ako dito. Alino. Of course, na tao sasabihin mo yan na be blessing. Na tao sasabihin niya masakit yung blessing. Pero even yung mabahayag, blessing niya naman. Nung lalawin tayo, yung managpayan, blessing niya. Nung lalawin tayo, itang malwala sa biye, blessing niya. Dapat ang dami yung mabahayag, lalawin tayo, blessing. At kung pa kilala na kayo matamo ni Kapesta na ni Holy Cruz. Na itang Cruz ang makatakot, itang imbitasyon na makatakot na mamusad tamang Cruz, kabayatan tamang magsakripisyon tamang. Iba yung betala ka rin pagwatago rin mga bayan na pagsubok kikatamang din. Ito lang parada ni Kapong Dini para i-bless ang tao. Ito lang parada ni Kapong Dini bang kanito lalo ka kumapit kaya. Ito lang parada ni Kapong Dini bang kanito ako tatabini ka ng oras na nagbabayan. Kasi lalo tayo kigulot na ni Crusade, kigulot na ni babayat na hindi. Manenayang masantigang biye para kay katama. Just like the scarecrow. Itang scarecrow, nung isipan mo nakatakot yan. Pero nung mayang tula mo rin ayok ang poparing animal, dapat din sumugod lang. Bakit? Nakaman maglagay scarecrow ng masantigang bukol ng pahay mo. Nakaman maglagay scarecrow ng masantigang the fact kung bakit miglagay ka, uli ka rin masanting ang bukol. Palamoy kruso mo, bibit-bit ang tao. Masura yaman, masakit yaman, babayag yaman, tandaan yaman, ikamatayan. Pero kinulot na nita at imanay-nayang mabungang biye para kay katamo. At makadano yung mamungay kay katamong biye. Makadano maging makabalbugan ng sakripisyo, mabayat at yung pamamatamang krus, kikinatamang biye. By following the path of Christ. Ito pwedeng mamusang magdilidili. Tandaan ang tamang maling mayan, yung pamamusang tamang krus, maling mayan, ikinatamang pamanarap. Karing krus na lalagay na ng Diyos kay pagkatamo. Putang mamusang tamang mismo, kindagan ka rin na dinanan ni Kristo. Ulit kung usap ng krus kay maligdanan, kapatid, ng krusay din ang dalaking natin. Kaya madalas sasabihan na nga kung madalas, I am the way, the truth, and the life.
Jesus is the way, the truth, and the life, and His Father over me is love. Tinigatan ko. Ani ka romantic na naman, iparagkat niya akong ginong, I am the way, the truth, and the life. Yaching baby pa. Okay. Sigaro ready ka. Nakita niya rin. Heran ka sa kabila. Siapa? Siapa po? Siapa po? Dia mo. Kalmay niya, pagkaroon niya, mabayad siya. Isang corona. Sige, sabihin siya kayong libo. Sopa niya yung sinigapan. Sige, sige Aida. Aida. Sige Aida. Iti ma'am? Abot. Magalaw. Amen.
Spiritu Santo, per ogni precasti, dai